nakaramdam ng pananakit ng ulo o kaya ay sakitin? Patuloy bang bumabagsak ang iyong katawan sa Mineral Drops at ng Health Code International Corporation? Yung kailangan ng ating katawan, siyempre kailangan yung ibang nutrition. Oo. I-monitor nga muna natin. Ayan, naririnig ko na yung aking boses. So patuloy tayo, gusto kong manawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan niyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. O ayan, Cell Bio Juice. Napakasarap na juice na dati po ng ano kasi sobrang na-inlove ako dito kasi ano yan, anong nasira yung health ko 15 years na ang dami kong mali sa lifestyle. Ako mali sa lifestyle. Bumagsak talaga yung aming health. Ang dami kong mali sa lifestyle na kinukwento ng sa lifestyle. Bumagsak talaga yung aming health. 'Di ba? Buti na lang ay na-restore uli ang aming health. Lalo na ako, syempre, napaka-importante ng kalusugan sa atin. Sabi nga po, hindi bali na walang maraming pera basta healthy ang buong family. Anin mo naman yung may pera ka pero ikaw ay nagdadialysis na o kaya nagkikimotherapy na. Katulad nung kahapon na kinikwento ng isa kong kaibigan, nagdadialysis na raw. Recommended for dialysis ang asawa. Oo, recommended for dialysis. Sabi ko, bakit? Usually po, sa mga listeners natin, kung may tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang po, Edad Karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, Edad Karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. At pwede kayong mag-message sa akin para ma-address natin on the air ang inyong mga katanungan. And of course, doon sa hopefully ay matulungan pa natin yung isang magdadialysis na daw. Ay nako, alam nyo po, i-evaluate nyo po. I-evaluate nyo sa mga taong nagdadialysis ngayon. Bakit humantong kayo sa pagkasira ng inyong mga kidneys? Alam nyo po, gusto nyo yung sikreto niyan. Kung bakit kayo may sira na nga ang inyong mga kidney, it's because of too much intake of synthetic drugs. Opo. Oo, kung natutunan ko yan sa aming doktor na, yun pala, sabi nga po, life begins at 40. Diba? Life begins at 40. Yun pala po, ano yan, kung hindi ka naging maingat, umpisa na ng pagkasira ng iyong health. Opo, may mga hypertension. Tapos, umpisa ka sa isang gamot para sa hypertension. Yung iniinom mong gamot para sa hypertension, pahihinain ang puso mo. Kaya later on, may tama na ang iyong puso. Nagdagdag na gamot para sa heart. Yung iniinom mong dalawang yon, sisirain naman ang kidney mo. Diba? Tataas ang creatinine, tataas po ang uric acid, diba? Hindi ka na makakatulog ng maayos, sasakit ng katawan mo, madidepress ka, later on, puro ka gamot. Evaluate yung sarili nyo. Umiinom ka ng maraming gamot, diba? Sabi, nag-umpisa ka sa isang gamot, naging 2, naging 5, naging 10. 10 klaseng gamot, iniinom mo araw-araw, pero meron ba nagsabi, yehey! Magaling na ako dahil 10 klaseng gamot, iniinom ko araw-araw. Ano natin? Ano yung resulta later on? Recommendation, kailangan mo mag-dialysis dahil ang iyong kidney ay nasira na. Diba? Nakakalungkot po yun. Dito sa atin, with our Power Trio, very safe because these are natural na mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan para hindi tayo
basta-basta nagkakasakit. Kaya gusto ko manawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, subukan nyo ang ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's the HCI, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Oo. And also, itong, na-try ko na talaga itong ating CR Juice. Ano ba tong CR Juice na to? Panglinis ng ating mga colon. The CR Juice, panglinis ng ating mga colon. Opo, ang ganda nito. Kasi yun po, isa pa po sa madalas na nagkakaroon ng mga sakit ng mga nagkaedad na katulad ko is colon cancer. Kasi bakit? Kasi hindi malinis ang ating mga bituka. Ibig sabihin yung mga dumi. May mga naiimbak pang mga dumi sa ating mga colon. Kaya yan, later on, magiging acidic ka, tataas ang BP mo, yung cholesterol, ano pa, magiging iritado ka kasi ikaw ay kargado ng toxin. So, yan talaga, hindi lang, kaya nga yan, parang ano na siya, Power 4, di ba? The CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. O, kumusta kaya dyan? Sa area ng Camarines Norte kasi napapakinggan, supposedly, ay napapakinggan tayo dyan sa 98.5, okay, FM Daet at sa 100.5 Cool Radio in Daet. Kumusta dyan? Camarines Norte. Kung naririnig na ba ako dyan, paramdam kayo. Oo, paramdam po kayo. Okay? So, yan. Sa mga acidic, oy mga acidic dyan. Sino yung mga acidic dyan? Aminin. O, tayan. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo mamalaman na ikaw ay taong acidic? Ito mga simptomas ng taong acidic. Madaling mapagod at manghina. Sino yung mga ganyan? Sakitin. Lahat ng may sakit, acidic kayo. Maraming aray sa katawan. Organ failure. Madalas kayo magkaroon ng mga infection, ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis. O tandaan po, pag acidic tayo, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells na bubuhay sa ating katawan dahil tayo ay acidic. Anong dapat gawin? Wag kayong pumayag na acidic yung katawan ninyo. Oo, ang ating Power Trio, the HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, gabos po yan. Lahat po yan ay alkaline. Mga nutrisyon, mga natural, alkaline, contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Yan po ang kagandahan ng ating produkto. Kaya naman, ang daming nagtataka. O, paano anya yun? Nag-take lang ng Power Trio, na-restore yung health. Paano anya yun? Nag-take lang ng Power Trio, hindi na naoperahan. Diba? O, diba? Na-restore tayo the natural way because our products tried and tested. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Sabi dito, ang dulo ng number niya is 369. Good AM po. CMD po ito. Opo, tama. Yan, ulitin ko lang sa mga gusto magtanong, ang aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, doon sa mga gustong magpa-health analysis. Okay, meron kasi tayong gadget. It's German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. It's 99% accurate. Grabe. Dati yung ating mga doctor before, medyo, ano ba yan? Oo, parang akala nila imposible yun na more than 30 laboratory results sa 1 minute lang nahawak ninyo doon sa gadget. Pero nung nasubukan ng ating mga doktor at na-i-compare sa mga resulta ng mga laboratory sa hospital ay ano yan, sabi niyo, wow, this is really amazing. Ito kasi yung mga ginagamit ng mga astronaut sa space. Oo, mga astronaut sa space. Nawala namang ospital doon. Ang dala nila is a health analyzer. So, nalalaman pa rin nila
ano yung sitwasyon, ano yung sitwasyon sa inyong mga katawan. Avail that. I-avail nyo po yan. Very affordable lang sa atin. Akalain mo yan, 200 pesos lang. Actually, yan, matagal na po sa ibang area that recommended para ma-health analyze kayo is 350. Pero gusto natin tumulong kahit sa masa, makatipid kayo. 200 lang po. Pero maybe later on ay magi-increase din tayo. Kasi matagal na po actually. The price for that is 350 supposedly. So if ever na may mga areas na 350 na, ganun talaga yun. Ganun talaga. At dito rin sa Legazpi, medyo ano naman ang iyong lingkod, di ba? Parang gusto rin natin makatulong kahit paano sa iba. Pero sa 350, that is very affordable. Wag nang magreklamo if someday 350 na po yung pag-health analyze sa atin. Of course, we also have this nerve therapy machine. Oo, nerve therapy machine, and that's very good for people na mga nagkaedad na, katulad ko, mga senior, may mga masasakit sa katawan, parang feel mo, hindi ka na okay, yung mga stroke patients natin. But of course, sa mga, sa may mga hypertension, wag nang intayin. Ma-stroke kayo, mag-power trio na po. This is really a perfect combination para sa iba't ibang karamdaman. Ulitin ko lang sa mga gusto magtanong, kung may tanong, when it comes to health, ito yung aking text hotline, it's 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. And of course, magparamdam. Paramdam naman kayo dyan sa Camarines Norte. Ano ba, brand out na naman ba kayo dyan? At wala akong sign na naririnig na ako dyan. Paramdam kayo, Camarines Norte. Dahil 2 istasyon, supposedly, ay naka-hook up na sa ngayon. Okay. Oo. So, ayan. Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. At eto ngayon ay inaano ng iyong lingkod. Wait lang ha. Gusto kong iparinig yung boses ni Dr. Dennis Flores. Anong mangyari sa inyo pag poro na kayo mga synthetic drugs? Di ba? Ano ba itong number? Wait lang ha. Madali lang po. Medyo yung iyong lingkod. Ito yan. Para doon sa may mga iniinom na gamot ha. May mga folder 2 pala ito. Wait lang. At malapit na po. Folder 2. Ano bang nangyari? Number 1, number 2. Oo, para matulungan kayo. Kasi yun, usually ang sobrang dependent tayo sa mga dependent na tayo sa sobrang dependent tayo sa mga synthetic drugs. Kaya pakinggan natin to. Si Dr. Dennis Flores. Kaya doon sa mga raming iniinom na gamot, gusto nyo rin na masira? Diba? Oo. Yes, kailangan natin yan. Pero too much intake of synthetic drugs, too much dependency on synthetic drugs. Nako, may mga diniscuss yan sa atin ng ating mga doktor, yung mga side effect. Oo, gusto nyo yung side effect, diba? Hello kay Ma'am Lilibeth Coloma. So, ito muna. Pakinggan natin. Dr. Dennis Flores. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code?
ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing at bakit ka nandito kakasama ka namin is dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside. No, I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa health code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yon. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product, at saka kung ano, maging member na lang sila. So sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan wini-win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking advocacy, aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutuligsa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga, makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product?
Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, ang most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot. Tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So, when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangke, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko, kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin ang strip po namin, ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney, kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po, ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD, pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day, o kaya 20-20-20, may pangtanghali po, yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin attackable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minamaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease, kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet, kasi po nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month,
chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Oh, ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron pa yung spray lang po, tsaka yung aloria natin. Combination lang po nung aloria soap at tsaka aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Ay, hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. Oo, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero, lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang, ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora, itry ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo, malaking tulong sa kalusugan, malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, thank you very much. So, ayan, di ba? Pag sobra kang dependent sa mga synthetic na drugs, of course, syempre, pag may sakit ka, kailangan mo rin yun. Pero kung ikaw ay doon na lang nakadepende, ay delikado ang iyong kidney. Sabi nga ni Dr. Dennis Flores, dialysis is a death sentence. O kahapon, meron palang sinasabi sa akin yung isa natin na distributor na yung asawa daw nung isa ay recommended na dapat magpa-dialysis na. Sabi ko, tanungin mo yan. Sila ba ay matagal nang umiinom ng iba't ibang synthetic na drugs? Usually, yun po ang nangyayari. Okay, so dito, itong nagtatanong si 3369, 43 ka pa lang, taga Daet, Camarines Norte, o 43 ka pa lang, ikaw ay na-stroke na.
Opo, ano ba, mild stroke o na-paralyze ka ba or what? Oo. Malaking tulong sa'yo. Actually, I really recommend sa'yo yung Power Trio, CMD, CBF, at ang ating Cell, Bio Juice. At sabayan mo na ng CR Juice para ma-rejuvenate ka na. Gusto ko na malaman ano yung sitwasyon mo ngayon. Oo. Visit ka sa CMD office dyan sa Daet. Pero wag pumunta ka doon if ever, kung kaya mo pang pumunta ay Wednesday po kasi nandyan si Sir Boyd para siya mismo mag-advise sa'yo. O, di ba? Pero I know, ikaw, garantisado, ikaw ay matutulungan. And also, good news sa mga taga Santo Domingo. Abangan nyo, mag-o-open na tayo dyan ng CMD Center to serve the people of Santo Domingo and also sa area ng Calabanga, Camarines Sur, also sa Pilar, Sorsogon. Abang-abang lang kayo, pero for the meantime, na wala pa tayong center dyan, nagre-ready po tayo, wala pa tayong, dito na muna kung saan pinakang malapit po sa inyo. Okay? Now, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating produkto. Subukan ko nga ito, si Ma'am Lilibet Coloma. Nakikita kita dyan, Ma'am. Subukan kita kung marireach out kita dyan, Ma'am, ha? Sa area ng Northern Luzon. Ito, isa to sa minamanage ko rin, na hindi man kami nagkita, sir, personally, pero through call and through text ay natulungan siya ng ating product kung sasagot siya ngayon. Hello? Hi, ma'am. Hello, ma'am. Oo. Si Ma'am Lilibet ito? Yes, ma'am, Mel. Ay, kumusta? Good morning. Yes, ma'am. Ayan, maririnig ka ngayon. Maririnig ka dyan. Ay, ano nga yung lugar mo, Ma'am Lilibet? Ma'am, sa ano po, sa Isabela, ma'am. Ah, Cagayan. Isabela. Sa part po ng Cagayan, Region 2, ma'am. Region 2. Oo. Pwede mo ba mabanggit yung edad mo, ma'am? Lilibet Coloma po. Ako po si Lilibet Coloma. 42 years old. 42 years old. O ngayon, From Isabela po. Isabela, oo. Na ano ka dito? Kasi maririnig ka, ma'am. 3 radio station po, maririnig ka. Yes, ma'am. Oo. Nung nag-reach out ka sa akin noon, 'di ba? Nag-reach out ka sa akin. Ano yung health problem mo, ma'am? Ma'am, bali, ma'am, marami po akong nararamdaman nun, ma'am. Hindi ako makatulog. Meron po akong hyperthyroidism. Opo, marami po. Tapos, tumataas din po yung BP ko, ma'am. Ganun po. Oo. Ma'am, nung umpisa po, ang hirap po ng kalagayan ko kasi sa insomnia ko pa lang nahirapan na po akong Pero ma'am, sabi mo matagal na yung mga iniinda mo mga karamdaman. Mga ilang taon na yun? Ma'am, nag-start po ito ng yung palpitation ko, ma'am, since 2010. 2010. So, halos Yes, nag-reach out ka sa akin 2021, di ba, ma'am? Yes, ma'am. So, Ang dami more ko than na rin 10 po, years. Ang dami ko na rin pong na-try na, ma'am, na food supplement. Wag ka nang mag-mention kung ano yung mga food supplement na yun. Yes, ma'am. Oo, pero marami kang iniinom na gamot, di ba? Yes, ma'am. Oo, para sa ano yung mga gamot mo? Wag ka lang mag-mention ng brand. Oo, ma'am. Para sa ma'am, sa anxiety ko, palpitation. Tapos nung after na hindi ko alam na meron na pala akong hyperthyroidism. Oh. Then yes, ma'am. So nung nagpa-check up ako, niresitahan po ako nila ng gamot. So madami sa tansya mo, ma'am, mga ilang gamot na yung ilang klaseng gamot yung iniinom mo araw-araw? Ako, ma'am, sa palpitation ko, ma'am, at saka sa thyroid, sa anti-thyroid ko, ma'am.
Yun ang iniinom mo. Opo, ma'am. Ilang buwan mong iniinom mo yun bago ka nag-Power Trio? Nung last year, di ba ma'am, kausap na kita nung last year, naiumpisahan ko na po yung hindi ma'am, CBF lang at saka CMD ako, ma'am. So, CMD, normal CBF. Po, 1 month lang, ma'am. Ano po? 1 month lang po na 1 month lang na nag-take ako sinabay ko po yung CMD, CBF. Oo. Normal po yung thyroid. Nag-normal. Yes, Pero ano ma'am, yung sa thyroid mo, ma'am, ilang buwan ba o taon mo na yun na pinoproblema? Bali, ma'am, matagal na siguro yun, ma'am, pero nasa kanya ako. Baka kaya ka nagpa-palpitate because of your thyroid. Matagal na siguro yun, ma'am, pero dahil hindi ko na siguro kaya at hindi ko na makontrol yung thyroid hormone. Thyroid problem mo. Opo. Kaya hindi ka na nakakatulog. Pa-check up na ako, ma'am. Oo, kasi talagang as in nagtitremors na ako, hindi ako makatulog. Pati yung mga kasambahay ko, ma'am, Naapektuhan mo na. Yes, ma'am. So sabi ko hindi na siya normal. Oo, kahit umiinom ka ng mga synthetic drugs, hindi ka basta-basta nakaka-recover. Ganon ba yun, ma'am? Yes, ma'am. Opo. Oo. Pero ayan, gusto kong kasi at least marinig ng mga listener natin, ma'am. Sabi nga, anything na magandang nangyari sa'yo, maganda rin talaga mag-share. Katulad ko, di ba, yung aking kwento kung bakit ako nandito, na nasira mo na yung health ko. Yun talaga yung gas-gas ng kwento mula 2003 hanggang ngayon. Yun pa rin yun, ma'am. Pero ikaw, sa pag-take mo ng CMD at CBF, sabi mo, 1 buwan ba yun nung gumanda na kaagad yung pakiramdam mo? Yes, ma'am. Oo, naramdaman ko na po agad yun. Kasi nag-normal na po yung ko, ma'am, yung thyroid function. Kumusta yung pagtulog mo, ma'am? Ma'am, yung napansin ko pa yung pangalan na ito, bumababa din po yung hemoglobin ko dahil nga dun sa may mattress ko, ma'am. Bakit bumababa yung hemoglobin ko? Sabi ko, madam, mag-bleeding ka ba, mag-men? Sabi sa akin ng doktor. Oo. So, sabi niya, magpa-ultrasound ka kasi baka mamaya may mataas yung lining ng mattress mo. Baka may bukol. Nagpa-ultrasound ka ba? Hindi, ma'am. Hindi ko. Basta nag-high dosage lang ako sa CBF saka sa CMD. Ngayon, ma'am, yung menstruation ko na, ma'am, mula nung nag-high dose ako, ang dami pong buo-buo na lumabas. Hindi ko ma-explain. Sobrang lalaki na for the first time, ma'am, na nangyari. Oo, malamang yun, ma'am, kasi experience po yan ng may mga myoma na yan. Pag nailabas, Nailabas ko na, ma'am. Dati, ma'am, ang sakit ng puson ko, ganyan. Pero nung nailabas ko ang mga yun, mga 2 months siguro na pinapa-ultrasound ako, pero hindi ako nagpa-ultrasound. Yung continuous na 2 buwan, ma'am, na nag-high dose ako ng CBF at saka CMD, na normal po yung days ng menstruation ko. Dati umaabot pa ako ng lampas ng 1 week, na marami, ma'am. Ngayon ang normal dapat is 5 days daw. Opo, tama. Okay. Ngayon okay na, ma'am. Awa ng Diyos, ma'am. Wala na. Okay na. Sakit sa balakang ko. Wala wow. Na sa puso ko. Oo po, 2 buwan lang po. Hindi na po ako nagpa-ultrasound. Kasi naramdam ko naman, ma'am, na pag ganun na may menstruation ako at marami yung lumalabas, nahihilo na ako. Ngayon walang hilo. Wow. Kaya naman pala, ma'am, hindi mo na ako kinukulit. Ay dati noon, kahit gabing-gabi na, siguro halos matutulog na lang tayo, ay nangungulit ka pa dahil sa na-experience. Kaya naman, napapasalamat po ako sa iyo, ma'am, na hindi mo ako tinigilan na i-explain o iparamdam sa akin, ma'am, na yung product is talagang
nakakatulong sa Oo. may sakit. Pero ma'am, 'di ba madalas sabihin ko, for healthy family, take Power Trio, mami-maintain yung healthy kayo. Yung tatay ko, ma'am, testimony ko pa yung tatay ko. Ano? Naka-diaper na, ma'am. Oo. Talagang pinag-pray ko na kung halimbawa man, tanggap ko na. As in talagang yung mga kamay niya, hindi na, tumigas na, ma'am. Nagda-diaper na siya. Ilan yung edad Kaya ng sabi tatay ko, niyo, ma'am? 76. Magsi-76 ngayong July, ma'am. Nagda-diaper? Bakit nagda-diaper? Yes, ma'am, hindi na siya makatayo, hindi na siya, umiihi na lang siya sa higaan niya, ma'am, ganyan. Ano, na-stroke ba yan? Hindi ko nga alam, ma'am, kasi hindi namin pina-check up. Sabi niya, huwag mo akong ipa-check up kasi baka mamaya sabihin nilang COVID. Ayoko na dito. Kung gusto kong mamatay, dito na lang ako sa bahay, sabi niya. So, sabi Ngayon, ko, anong sige, Ay, teka muna, tapusin natin muna yung sa kwento sa'yo, ma'am. Kumusta na ngayon? Mga 1 year ka nang gumagamit ng product. Tama ba ako, ma'am? Yes, ma'am. So, Oo, ngayon, ma'am, Ay, yung tulog Yes, mo, ma'am. kumusta? Yung dating sabi mo, hindi ka nakakatulog. yes, ma'am. Ay, yung tulog ko, ma'am, maganda na. Wow. Dati, dati ano yung tulog mo Ma'am. nun? Ma'am, Dati po, ano mo, nakakailang oras lang yung tulog mo before? madaling araw na akong nakakatulog, ma'am. Alas 3 ng madaling araw. Alas 3, grabe. Magigising ako ng alas 5, ma'am. 3, Wala, 4, 5, 2 hours lutang lang. Talaga ako, ma'am. Yes, ma'am. Wala talagang tulog. Oh, yan. Sa mga listeners Nakahihigit yung natin, mga kalamnan. mga listeners natin, tandaan, pag kulang ka sa tulog, manghihina ka because healing takes place when a person is sleeping. So, ayan, ang daming na-experience ni Ma'am Lilibat Colomo, taga Northern Luzon, itong kausap ko na timingan ko siyang nanonood sa Facebook. Ang ganda na ng resulta. Nasa 1 year ka na, ma'am, na umiinom ng ating produkto. Ang ganda ng resulta sa iyo. Pero yung kwentuhan mo ko yung sa tatay mo, anong ginawa mo? O, sa tatay ko naman, ma'am, sabi ko, sige, i-supplyan na lang kita ng CMD. Sabi ko, kung ayaw mo nang magpa-doktor. Kasi sabi naman ng mga kapatid ko, matanda naman na ate, hayaan mo na kung ayaw niya, sabi nila. Oo. Ngayon sabi ko, trinay ko, sabi ko, 3 drops nyo nga every hour sa baba ng dila niya. Tapos, ang tubig niya, 10 drops 3 times a day. Pero yung per hour niya, 3 drops lang. Sabi ko, yung continuous, ma'am. 1 month lang po, ma'am, nagulat kami. Ayun, wala pa yatang 1 month. Nasa 3 weeks lang po yata, ma'am. 3 weeks. Yes, ma'am. Ngayon, may mga video ako, ma'am, talagang as in na dinadayaperan siya. Oh, ngayon, kumusta na siya ngayon? Yung mga kamay niya, ma'am, yung mga kamay niyang as in talagang matigas na hindi na pag igalaw niya, hindi na igalaw, ma'am, talagang as in na namigas na. Hindi uminom nga ng tubig, hindi na niya mahawakan yung baso. Ngayon, naka-close open niya na, nagulat ako kasi binidyo ng kapatid ko nung bumisita. Sinend niya sa akin, natuwa ako, ma'am, at grabe, nagulat ako. Yung CMD lang naman, ma'am, ang pinainom ko. Ay, kulang pa nga yun. Oo, ngayon, ma'am, ngayon, ma'am, awa ng Diyos, ma'am. Alam mo yung kasaba na hinuhugot, di ba ang hirap? Kasaba. Ang hirap hugutin yun, ma'am. Kasaba. Oo. Yung puno, Oo. alam, ma'am, ngayon, ngayon, nagagarden na siya. Wow. Nahuhugot Nagagarden na? Yes, ma'am. Kasi yun, ma'am, hindi siya sanay na, kasi laking bukid siya, ma'am. Hindi siya sanay na wala siyang ginagawa. Ngayon, yung kasaba na tanim niya, ma'am, nahuhugot niya. Di ba, ang dami-daming yun. Sabi mo, 'di ba, naka-diaper na siya dati. Ilang buwan nang naka-diaper? Ma'am, nasa one month siguro, ma'am. 1 month na dinadayaperan namin. Bakit niyo dinadiaper na nadudumi na lang, naiihi ng Yung ma'am, naiihi na lang doon, hindi na siya makatayo. Tapos uupo kakain, dapat na may sandal na tao sa likod niya. Tapos may nagpapakain. Hindi siya makakain kung walang 2 tao na mag-a-assist sa kanya, ma'am. Oh, ngayon. Ngayon, ma'am, grabe, natutuwa ako. Minsan padalan mo ako ng picture. Yes, ma'am, padalhan kita video pa, ma'am, ha. Padalhan kita ng video. Oo. Tapos yung kasalukuyan na itsura niya ngayon,
na pag nag-video call kami, hanggang sarap ng tawa niya. Ganyan. Oy, anuhan mo, Natutuwa dagdagan ako. mo yung CMD niya sa CBF. Yes, ay ma'am. Oh. Si MD lang ang tinitik na ngayon. Ay, ito na, tama na sa akin to, anak. Sabi niya. Nako. Pag binigyan mo yan ng CBF, katulad ng nanay ko, di ba? My mother is 86 years old. Mas matindi ang resulta, ma'am. Kasi ang CBF, alam natin yan na ang CBF, these are nutrients na kailangan ng katawan. Lahat ng Kaya, vitamins except bibigyan ko siya. bigyan mo. Kaya baga sabi ko sa iyo, Si MD lang ay tama na sa akin. Ato, anak, sabi niya. nako, kasi yun ang akala nila. Pero pag binigyan mo yan ng CBF, later on mangungulit, anak, wala na akong CBF. Kaya naman natutuwa ako ngayon sa kanya dahil, grabe. Oo, anuhan mo kasi mas magaganda ang health niya kung sabayan mo siya ng CBF. Kaya nga 'di ba, Ma'am Lilibet, ang sabi ko sa iyo, mag-share ka na ng product, negosyohin mo na para Meron akong kasalukuyan na pasyente ngayon. Nasa ospital na may na stroke daw, ma'am, nasa ICU. Ngayon, ma'am, nag-post siya sa FB. Kinumusta ko siya kasi kaibigan ko yung anak niya. Ngayon, ma'am, sabi niya, isubukan mo lang ito, sabi ko. Pumunta ako sa bahay nila. Kasalukuyan na sa ma'am ngayon, nasa ospital. Hindi na daw makamulap ng mata, tsaka hindi na daw makalunok. Ngayon, ma'am, after ano yun? Stroke? Na-stroke din? Yes, ma'am, stroke, ma'am. Hindi bawal daw painumin pa ng Tubig? So, sabi ko, Sip lang. Ikon niyo lang sa may bibig niya, sabi ko, isubukan niyong ipatakan, sabi ko, kung ayaw niya. Kasi, kung naman niya hindi kung yun, ma'am, sabi ko, ipapatak lang naman niya, hindi naman niya, kahit hindi na niya malunok, sabi ko, basta ipatak lang sa may bunganga. Ilan yung edad? Ilan yung edad po? 80 plus, ma'am. 80 Medyo plus, ano na rin, baka hindi rin kasi natin alam gaano kalala. Kasi yung CMD natin, pero hindi, ngayon, ma'am, mga siguro, mga 3 days na hindi ko pa na kumusta. Pero nung first na gumamit siya ng gano'n, nagpapasalamat siya kasi naimulat na niya yung mata niya. Sabi niya. Usually yan, ma'am, Lilibet, pag pwede kasing ihalo yung ating product, 'di ba, yung feeding, kung naka-NGT, pwedeng ihalo doon sa pinapakain sa kanya. Maraming ways na para mabigay natin sa mga tao yung ating produkto. Pero natutuwa ako, Ma'am Lilibet, sa nangyari sa inyo, sa'yo. Akalain mo yan, sobrang depressed ka before, pero ngayon nakakapagsalita ka ng ganyan. Ganun ka-amazing yung ating product. Sana po ay makashare din tayo sa iba, makatulong tayo sa napakaraming may mga problema sa kalusugan. Ma'am Lilibet, anong message mo po sa mga makakapakinig sa ating programa? Yes, ma'am. So, yung mga nakikinig po ngayon, itry niyo pong subukan. Huwag na po kayong magdalawang isip. Kasi ang Power Trio, it's CIC product, HCI business, ay marami pong matutulungan. Oo, gawin mo na, ma'am, yung negosyo, ha? Yes, ma'am. Oo, gawin mo na. Kasi kami gano'n, nung na-prove namin na maganda talaga yung product, ay we started reaching out people. At of course, in my case, hindi para kumita, but for me to be able to help a lot of people. Alam mo yung blessing, doon pala yung blessing ng yung aming ginagawa ay tumutulong sa mga tao. Ma'am Lilibet, maraming salamat sa iyong pag-share. Napakaganda, ha? Yes, ma'am. Thank you din Masaya po, yung ma'am. aking puso na kayo dyan, kahit hindi tayo nagkita personally, ay natutulungan po kayo. Okay, Ma'am Beth, salamat po. Bye-bye. God bless. Okay po. So, ayan. Napakagandang kwento. Oo, kinumusta ko lang. Kasi dati nangungulit yan sa akin. Ngayon marunong na. Marunong na. Okay, so, sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Hello sa inyong lahat na nasa Facebook. And by the way,
Sakay siyempre yung mga nakikinig sa radyo. Sabi dito, "Good day, ma'am. Wala po ba kayong promo?" Oo, lagi naman po may promo tayo. Sa mga member, alam niyo po, mabibili niyo 5+1, 6+1. Oo, be a member. Mas malaki po yung, ang inyong, ang inyong kikita. Ayun yan. Mas ang bawas, ang discount, ang tutubuin, o kung magnegosyo kayo, mas malaki po ang discount pag member kayo. Sabi dito, paralyzed na po ang kalahati ng katawan sa kanan. 4 years na po akong na-stroke. Napakabata mo pa. 'Di ba? 43 years old. 'Di ba madalas sabihin ko noon, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. 'Di ba? Tandaan sa mga listeners natin ha. Ang sakit ng tao, 20% genetic naman na, 80% lifestyle. Ako honestly talaga, bumagsak yung health ko, it was because of the lifestyle. Tandaan daw natin na ang katawan natin ay nature, tugma tayo sa mga natural na produkto. Tugma tayo sa natural na produkto. Hindi tayo tugma sa chemicals. For those people na maraming iniinom na gamot, mga kargado, alam nyo ba, grabing ikakarga sa inyong chemicals because hindi po yan natural. Sabi nga ng doctor natin, alam nyo ba kung paano nagawa ang isang gamot? Ang isang scientist kukuha ng chemical, ilalagay sa gamot. Yun ang iniinom natin. Kaya di ba napansin natin, nag-umpisa ka sa isang gamot, naging 2, naging 3. As you grow older, 10 klaseng gamot iniinom mo araw-araw. Meron ba nagsabi, yehey, magaling na ako dahil 10 klaseng gamot iniinom ko araw-araw. Anong ending mo? Dialysis center. Dialysis is a death sentence. Dito sa atin, ang dami na po kasi in 18 years na ito yung iniinom ng iyong lingkod. Di ba? Na nung 43 ako, feeling ko 60 years old. Pero ngayon, I'm now 62 years old. Dati noon, nung nasa 40s ako, hindi ko na talaga masabi yung aking edad. Kasi para na nga ako nauupos na kandila. Severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulder, sakit ng likod, ng balakang, leg cramps, nagnanam yung aking mga kamay, insomnia. Diba, tulog na ang buong mundo, ako gising. Ngayon, lahat po yan. Nung balik, na-restore ako the natural way. Kaya eto ako ngayon, so seryoso sa aking mission to help restore the health of people. Kaya doon sa mga, may mga problema sa health, nako, pumila kayo sa mga CMD Center o mga taga-Bakakay. Andyan, open kahit ngayong Sunday, open po ang inyong CMD Center dyan. Kay Ma'am Michelle Biescas, madali nyong hanapin, taas ng GW Hardware. Pwede kayo magpa-health analyze dyan at magpa-nerve therapy. Ayan si Ma'am Michelle Biescas, isa rin yan sa living testimony restored by the product. Diba? Isa rin yan, matinding sakit. Lifestyle din tumama sa kanya. Kaya, abang-abang kayo sa mga taga Camarines Norte. Siguro hindi pa tayo makagawa ng event dyan ngayong July, but promise comes August. Series of events dyan sa Camarines Norte because we have 6 centers in Camarines Norte. But of course, abang kayo, Santo Domingo, na lalagyan na namin kayo ng CMD Center dyan sa Santo Domingo. May nakuha na tayong for rent na dyan tayo maglalagay para matulungan kayo mga taga Santo Domingo. Also, sa Pilar, Sorsogon, na pwede na natin iserve kasama na po ang Donsol, Sorsogon. Nagre-ready lang po tayo. Opo, seryoso tayo dito sa mission na to, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. At mag-abang kayo at mag-a-announce ako gagawin ko pa yung mga series of events natin. Opo, medyo sobrang busy lang ang schedule ng iyong lingkod ngayon. Okay, dito na tayo muna sa ating mga center. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lagi HCI CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban,
near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giuselle's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. At sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Panday Street, Gawa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dorcher Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing sa LNL Building, Bolalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino. Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Sa area ng Masbate, second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Of course, sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Sa second floor, Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Alaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadgad. By the way, sa mga taga Comadgad, available na rin po kay Ma'am Wenelin Fuentes ang health analyzer. Hindi nyo na kailangan magpunta sa Legazpi para ma-avail nyo, makapagpa-health analyze kayo. Ma'am Annabel Makinyana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Maria Jean Quijacilmo, Purok 6, Bulabog, Pilar, Dapda Pilar, Sorsogon. Of course, sa 1st District of Albay. Ray Mendez sa 156 Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Dito sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. At ang aking center sa Legazpi, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Ngayong Sunday, will open 9 a.m. to 3 p.m. lang po to serve yung mga nangangailangan ng ating product. Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay EMS Barrio, Legazpi City. Lice Longasa, 4J Drugstore, Bangkirongan, Legazpi City. Sarti Commercial, Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo,
Gabawan Daraga Albay, Nora Aison, Porok Legazpi City, Val Store, Porok 3, Baligang Kamalig Albay. Of course, sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor Kamalig Market. Ayan, dyan din po ang CMD Center natin sa 2nd floor, sa Palicio Street, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, at sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dugnao, Ligao City. Naya Pasino sa San Francisco, Ginobatan, Infanteria Cable TV Office. So yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.
Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito, syempre to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzena, welcome po digdi sa programa. Magiribanan kita sundo alas 11 ngunyanin pagka aga. And thank you very much and congratulations sa ating mga members sa ating event last kahapon na lang. Yesterday po, gabi na tayo natapos so congratulations sa lahat ng mga nag-avail ng ating mga packages, sa mga nag-in kanilang mga shares box. So congratulations sa mga ating awardees, kasama na ang awardee natin dito, si Miss Diamond. Ano pa ba yung lahat ng mga nag-avail, so